Naubusan. Ha? Wala ba kayo sticker dyan? Aba, parehas din pala kami ah. Nakita na kita pa. Nandito pala to ah. Sabi ko, teka nga. Sabi ko, sir, may sticker ba kayo? Saan ka punta mo? Ha? Saan? Pasok ko sa trabaho. Papasok ka pa lang? Parang hindi ka papasok sa trabaho mo. Magra-rides ka yata eh. Sinubukan ko lang. Ano na eh, dumi na eh. Kaya ko, may biyahe ko ngayon. Pupunta ko ng Tarlac. Ayun o. Shoutout. Subscribe ko sa channel ko din ha. Pakilagay na lang sa screen yung ano ko. Kailan di ba? Sa YouTube. Sa YouTube, ayan o. Parehas na kami na. Aba, mga senso ah. Parehas na kami ah. Puro kumana. Ha? Puro kumana. Akala mo, matya-champion ko to si Kamots TV dito. Ha? Sige na. Huwag ka na muna kasi pumasok. Ayaw mo muna. Sige, ingat ha. At ayun nga pala guys, good morning nga pala ulit sa inyong lahat and for today's video, for today's vlog, babiyahe tayo ng ulit, ng Capas Tarlac. Nag-book yung yung customer. So, naka-add ako sa favorites niya. At ayun syempre nakuha ko yung booking niya. So, ito yung previous video ko sa kanya yung deliver ko papunta Capas Tarlac. Ayan. Kung makikita nyo dito sa screen ko, nakuha ulit natin yung booking ng customer natin from Capas. Wala pala kung itatanong nyo sa akin, kung magkano nga pala yung delivery natin kay Capas, and nung previous vlog ko nga pala, inabot nga pala ng 800 plus yung 800 pesos yung delivery natin sa Capas. So ngayon, ang delivery fee natin ngayon ay umabot naman ng 549. And sinasabi ko nga sa inyo, nakaka-depende kay customer yon kung dadagdagan niya yung delivery fee. So actually nasa 499 lang dapat yung delivery fee nito, kaso nagdagdag si customer ng plus 50, so umabot din ng 549 pesos yung natin yung delivery natin. So kukunin muna natin yung item. Actually siguro papeles siguro ulit ng papeles ulit ng sasakyan. So doon natin ibibiyahin natin sa kanya, papunta doon sa kanyang sa Camp O'Donnell. Ayun guys, kung muli, kung gusto nyo magpa-deliver sa Lalamove, magpa-deliver na kayo, download na kayo ng apps para doon sa mga regarding doon sa mga delivery price rate ng Lalamove. So actually makikita naman kagad yan sa sobrang baba, sa baba ng delivery rate delivery fee rate ni Lalamove. So yan, magpag-deliver na kayo mga taga Pangasinan. Kung gusto nyo magpa-deliver, download na kayo ng apps. Pwede nyo rin ako direct message sa akin dito sa aking channel dito sa YouTube o sa aking Facebook page. Actually, pagkakausap ko kay customer, sabi niya inagahan niya na daw yung delivery yung booking para madala kagad sa kanya yung item. Actually yun naman talaga yung advice ko din sa kanya, kasi the same time kasi advantage din sa advantage sa mga rider yun, sa akin advantage din sa akin yun, kasi baka mamaya habang mabiyahe naman tayo, pagka drop natin ng item doon, baka makakuha tayo ng biyahe pa balik. So yun, buti naman at nag-book na si sir ng maga. Sir, Lalamove pick up po, pick up kay kalimutan ko dati dito sir, di papuntang Tarlac. Ano pangalan mo? Andali sir kay John Ray Parayuan. Si Mingming, ang ganda ng pusa ganda Mingming, huwag ka mangangagat ang ganda ng pusa halika rito, halika psss. Galit na si Doggy. Maga din nag-book si sir kasi dati nung nag-pick up ako dito, yung may patay pa nung nakaraan. Tulog pa si sir. Tentay lang natin. Pick up sir, pick up. May pick upin daw dito. Papuntang Tarlac. Malayang destino ko sa. Kaya? Malayang destino. Pangalawang beses ko na to deliver sa kanila. Sa Camp O'Donnell ba yun? Camp O'Donnell ba yun yung dineliver ko? Yung sa mga mga sundalo. Nung nakapick up ako dito, yung may time na may patay pa dito.
Tapos kinabukasan ko na dineliver kasi madilim dun sa dadaanan ko, kaya doon na lang, bukas na lang, sabi ko. Yan na yung dati, no? Ayun sir, ako. Ako yung nag-deliver nung nakaraan. Thank you sir, thank you po. Sige, Opo. parang ka na doon kaya. Opo, opo. Meron ka? Ay, hindi ko pa pala na ano. Pumuntang Tarlac? Oo. Ng ano niya? Ha? Wala pa kasi akong sticker eh. Dali lang ah. Ayun, shoutout din sa batang to, nagtatanong nung ano, nung channel ko. Ayan. Okay. Sir, okay na to sir, wala na po ipapasabay ah. Ayun guys, nabot ng ano 649 yung natin, yung delivery natin, kasi nagdagdag ng ano pa si customer ng another 100 pesos. Mga ano guys, mga 2.5 hours or kulang-kulang ang ano natin, ang biyahe natin ngayong araw na to. 150 premium, 150. Ka-open na muna po saan? Ha? Ka-open. Yung Tawaran niyo. oh, open. Ayun, shoutout, baka magbigay siya ng 1 litro. Ito, 150. May sticker ka dyan, boss. Hindi, wala pa. Bago pa lang kasi ako. Pagka meron na lang. Diba, sige. Ha? Sige, salamat ha. Ayun, sabi ko na nga po, marami na naghahanap ng sticker, kaso wala tayong may bigay ng sticker eh. Kasi gawa ng wala pa tayong pinapagawa ng sticker. Wala tayong papagawa ng sticker. Another na naman, another second time around na customer na nagpa-deliver sa atin. Oo. Ayun nga pala no, yung commission nga pala ni ano nga pala dito, teka, check natin. Yung commission nga pala, nakalimutan ko ipakita sa inyo yung magiging commission nga pala ni ano dito, ni Lalamove. Para ma-idea din kayo. Ay, papakita ko na lang dito sa screen. Bibigyan ko na lang kayo ng screenshot kung magkano yung commission ni ano dito, lahat-lahat, para tapos yung makukolekta natin. So, una, yung collect cash natin is 549. Tapos yung ano natin, yung commission ni ano dito ni Lalamove sa biyahe natin, ito is 99.80. Actually 100 pesos na yung commission ni ano dito ni Lalamove. So magiging total earnings natin is 449. Ayun, tapos pala actually nasa 649 to, kasi nagtip pa si ito nga yung pinag-pick up natin, nagtip siya ng 100 pesos. So ayun, umabot tayo ng 649. Nung nakaraan na unang deliver natin sa kanya, actually inabot talaga ng 900 yun, kasi malaki yung night differential talaga pag bumabiyahe ng gabi sa Lalamove. So meron din siyang priority fee. So sa priority fee yan, nakadepende talaga kay customer yan kung magkano yung idadagdag niya para makuha yung booking niya. So ayun guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Huwag kayong matatakot na mag-apply sa Lalamove. Napakadali lang gamitin nung apps nila, tsaka madali lang magtumanggap ng booking dun sa apps ng Lalamove. So yun nga pala guys, nung nakaraan nga pala, galing tayo ng Maynila. Ayun, nakakuha tayo ng booking doon. Nag-try tayo kumuha ng booking doon sa parting Maynila. Napakarami talagang booking sa Maynila. Yun lang talaga, sobrang traffic lang talaga. And isa pa doon is kung pabiyahe kayo at gusto nyo mag-booking sa mas maganda na gumamit na, kung meron kayong motor na semi-automatic tsaka scooter or maxi scoot na mas maganda talaga pagka sa Maynila kayo kukuha ng maganda. Kung kayo, dadayo kayo ng Maynila, yun ang gamitin yung motor, kasi pagka may clutch talagang makakala yung makakapigan ng clutch dun sa sa Maynila. Nga pala muli, update tayo ulit nga pala kay Lalamove muli. Ayan, sa mga nagtatanong kung malakas na naman ba uli. So sabi ko nga sa inyo guys, and hindi pa masyado, sabi ko nga sa inyo, hindi pa masyadong malakas si Lalamove dito sa parting Pangasinan. Pero sooner or later darating din yung panahon na mas makikilala din si Lalamove dito, kasi
Sabi ko nga sa inyo, mag-play lang kayo kasi duman na marami silang nakikitang lalamove dito. Kaya yung mga karatula na nasa bag natin, ayan, yung uniform na jacket na lalamove, pag nakikita sa daan yan, tatatak sa isipan ng lalo kung marami tayo dito, tatatak sa isipan ng mga tao na marami pala, may lalamove na pala rito. Kaya mag-play lang kayo sa lalamove. Susunod yan, dadami at dadami yan, maniwala kayo sa hindi. Ganon din nagsimula dyan si lalamove. Okay guys, nandito na tayo, malapit na tayo sa Bayambang. So ayun yung ano, yung dinadayo din dito na malaking ano, yung rebulto na parang anghel. Ayan o. Ayan. Pakasira na. Ah, ito yung sinasabi na nasira pala. Ito nga pala yung ano, yan yung tulay na nababalita na bumagsak. Ito, ginagawa ko pala. Hindi pa pala tapos. So, ayan. Hanggang ngayon, naayos pa rin nila. Ayun na, Tarlac. Yan pala ang ano, boundary dito. Tarlac na pala to. Ngayon lang ako nakaano dito guys, nakadaan dito sa area na to. Kasi lagi akong dumadaan sa ano, lagi sa kabila. So, first time ko talaga dumaan dito. Good morning, Chip. Driver's license na. Ito pa, Chip. Saan biyahe nila? Pupunta po ako ng ano, Kapas. Kapas. Opo. Di-deliver? Opo. Ano sir, Live ko pa. hindi sir, vlog ko. Binablog mo? Opo. Masasama ba kami dyan? Ha? Masasama kami? Oo, sama kayo sir. Ha? Ingat. Okay po, salamat sir, salamat. Check po, hindi. So dito guys, alam nyo dito pagdating ng checkpoint dito sa ano, sa Pangasinan or kahit sa ano dito sa area dito, ang lagi lang nilang tinitingnan dito is yung ano, yung tawag dito, lisensya. Yan lang, mostly lisensya lang talaga tinitingnan nila dito sa ano, sa dito sa ano, sa Pangasinan at ano dito sa Tarlac. So guys, remaining 64 kilometers pa yung babagpasin natin bago tayo makakarating din sa pagdadrapan natin ito. Ayan guys, water break muna tayo. Ayan, balik ulit tayo sa ano, sa kalsada. Gano'n lang tayo, minum lang tayo ng tubig, pahinga ng konti, tapos takbuli.
Follow mo! Kay sir, nung nakaraan, nag-deliver na po ako dito nung nakaraan sa inyo. Apo. 549 lang po. Ate, barya lang tayo. Wala pa akong kalalabas ko lang. Nakto, wala. Papapalit na naman ako. Di wala ko mag-ilalang pwede magpapalitan dyan. Ito po. Sir, ito na po. Wala po kasi ang barya. Baka may barya kayo. Barya. Wala, kalalabas ko lang din. Wala nga may barya dyan, te. Hindi naman babarya. Kasi pinagas ko na kasi doon sa Ayun guys, kaya na yung natin, yung deliver natin. Tapos ito yung nakolekta natin. Actually 549 lang yung kinita dapat natin. At binigyan tayo ni sir ng 700. So, ayun, yung kinita natin for today. Ayun, may panggas na tayo. Ayun, pabalik na tayo ng Pangasinan ulit. Thank you po. Thank you. Ayun, okay na. Yung natin, bali na-deliver na natin yung yung ating item. At pabalik na naman tayo ng as usual, pabalik na naman tayo ng ng Pangasinan. Ayun, nandito tayo sa Camp O'Donnell pala. Yung kasi nakuha nun last time to Kaya ayun, 449 na lang guys.